Magandang araw mga kaswerte. Ngayon ay isang panibagong ritual na naman ang ating gagawin at mas mainam po ito kung gagawin natin sa June 4, Friday po yan, ang unang biyernes ng buwan ng June. Gawin po ito natin ng tayo lang at buong puso at tiwala po natin itong gagawin. So narito sa ating harapan ang mga kakailanganin natin para sa ating ritual. Kailangan po natin ng daon ng laurel. Kailangan din po natin ng bariya. Kailangan natin ng puting kandila, isang lagayan, kailangan natin ng panindi, ng gunting, at puting papel or typewriting. So, ang gagawin lang natin mga kaswerte, tinupi ko na tong typewriting na to, tapos gugupitin lang natin ito. Kahit paano gupit na gagawin nyo, okay lang naman po mga kaswerte. Sa akin, ninipisang ko lang kasi yung lagayan ko is malit lang. So, sinakto ko lang sa lagayan. So, ang gagawin lang natin dyan, ito ay ating gugupitin. Narito na ang mga kaswerte na gupit ko. Mayroon ako ditong anim na nagupit pero ang gagawin nyo ay kung ilan yung iyong kahilingan ay ganong piraso rin po ng papel ang inyong gugupitin. Ang isusunod natin gagawin ay sisindihan muna natin ang ating puting kandila para sa ritual na ito. Ang kandilang puti, mga kaswerte na ating sinindihan, ito ang magsisilbing liwanag para mas madaling matupad ang ating mga kahilingan. Ngayon naman, mga kaswerte, habang nakasindi ang ating puting kandila, kailangan din natin ng panulat isusulat natin sa mga puting papel na ating ginupit ang ating mga kahilingan. Itabi natin ito sa ating puting kandila. Kagaya nun sa akin, ang isusulat ko dito, ang una kong kahilingan Itatabi ko lamang siya sa ating kandila na mayroong sinde na apoy at isusulat ko ang aking ikalawang kahilingan. Inihiling ko na magkaroon ako ng para sa aking buong pamilya. Ang akin namang ikatlong kahilingan, ang akin namang ikaapat na kahilingan, at ang aking ikalimang kahilingan, at ang ikaanim kong kahilingan, Ngayon, mga kaswerte, ang ating gagawin ay lalagyan lamang natin ng isang pirasong barya ang ating lagayan. Siguro doon natin yung barya ito ay nakaharap sa atin. Ilagay mo lamang ito sa iyong lagayan tapos sa ipaikot mo ng isang ikot sa kandila. Kapag napaikot mo na, lalagyan naman natin ito ng mga dahon ng laurel. Kahit ilang dahon ng laurel ay maaari naman po. Kagaya kanina, ito ay ating paikutin sa ating kandila. Ngayon naman mga kaswerte, ating tutupiin ang bawat kahilingan na isinulat natin sa maliit na papel na puti kanina. Irolyo mo lang siya, depende sa inyong pagrolyo. Tapos sa ilalagay natin siya isa-isa sa ating inilagay na lagayan or jar. Kapag ginagawa mo to kaswerte, mas mainam po na kayo ay nakaka-focus at lahat ng mga iyong mga kailangan i mo na ito ay mapapasa sa atin at mas madali natin itong makukuha. Ang bawat ritual na ating ginagawa ay dapat po nilalakipan pa ito ng sipag at ng tiyaga. Buong pananampalataya at buong puso na tatanggapin natin na lahat ng mga ginagawa natin ay totoo at makukuha natin. Ngayon ay nailagay ko na siya sa ating lagayan. Ngayon ay iikot na natin ito sa ating kandila ng pitong beses. Ang pito po ay simbolo ng pitong araw sa loob ng isang linggo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ngayon ito ay maaari mo nang ilagay sa isang lagayan hanggat maaari po ay walang makakakita para mas mabilis po na matutupad ang ating mga kahilingan. Mapapansin mo unti-unting matutupad ang iyong mga kahilingan. Isang paalala mga kaswerte, hindi po porke gumawa tayo ng mga kahilingan at mga ritual ngayon, bukas ito ay ating iisipin na makukuha agad natin. Ito po ay nasa tamang oras at panahon na ibibigay sa atin. Ayan mga kaswerti, gawin natin ito sa darating na June 4, ang unang araw ng biyernes sa buwan ng Hunyo. Magandang araw mga kaswerti!